extinguishment of uh, obligation as provided under article 1231 of the new civil code the following are uh, modes of extinguishing the uh, obligation okay we have uh, payment or performance loss of the thing due condonation confusion or merger okay compensation or novation okay the other causes of extinguishment of obligation such as annulment of the obligation rescission fulfillment of resolutory condition prescription are governed in uh, the new civil code, no? elsewhere in the new civil code. So our acronym class is P, payment, R, okay? remission or condonation. Ibig sabihin lang nito class ay uh, nire-remit na or kinocondone means pinapawalang sala na no hindi mo na kokolektahin yung uh, utang dahil ayaw mo na siyang uh, singilin, okay? Definitely, alam nyo naman yung payment. But we're going to discuss the different uh kinds of uh, payments, no? The special mode of payments. We have um, C, compensation, okay? May utang ako sa iyo. May utang ka rin sa akin, syempre alangan namang bayaran pa kita. Alangan namang bayaran mo rin ako. So, quits na lang tayo. Okay? Or kung may utang ako sa na 10,000, may utang ka sa akin 5,000, o di dapat ang bayaran ko na lang sa iyo is yung pinaka net amount of 5,000. Okay? So hindi na dapat yung buong 10,000 kasi sisingilin ko rin naman yung 5,000 sa iyo. So compensation, okay? We have here uh, R okay which is recession pag sinabing recession ibabalik na lang sa dating status so yung naibayad ko sa iyo since hindi mo naman na deliver sa akin yung binebenta mo then ibalik mo na lang yung ibinayad ko sa okay or since nag-deliver ka na sa akin at hindi pa ako makakapagbayad sa rescind na lang natin para ma-extinguish yung obligation, okay? Para mawalan na ako ng obligasyong magbayad sa okay? E, ibalik ko na lang yung na-deliver mo sa akin. That's rescission, to so go back to the former status, okay? PRC rap, okay? Letter R A P. Ano 'yung A? Annulment, okay? After your prelim exam, no? We will be discussing a uh, contract, okay? And under a uh, loan contract, one of the defective contracts mga kapatid is an um voidable contract, no, which is a valid contract until it is annulled. Sabihin hanggat hindi pa pinapa-declare, no? Pinapa-annul. Na void, then uh, it will remain to be valid, okay? So kung uh, nag-file ng annulment, no, alam niyo naman yung mga annulment cases sa marriage, no? The marriage will remain to be valid until it is annulled. So, marriage again is a contract, no? So kung napa na yung kontrata, then declared void na rin po. So wala ka ng obligasyon doon sa marriage. Pero hindi lang marriage ang may annulment, di ba? Even other contracts pwede mong ipa Uh, annulment, yung contract. Say, say, for example, if there is a fraud, okay? Say, for example, uh, the so-called causal fraud, okay? So, yung causal fraud versus incidental fraud. Sa causal fraud, okay, uh, we have um, fraud or dolo from the start at the time of perfection. So, merong panloloko mula umpisa. One of your remedies in order to uh, extinguish no, the uh, obligation is to annul the contract and ask for damages. Okay. So rap, MNLFA. Okay. So you have M is merger or confusion. this is a scenario wherein you are the debtor and the creditor at the same time. Sir, paano po yun? Example po, ano? Umutang si Juan de La Cruz kay Pedro. Okay? Tapos inisyuhan ni Juan de La Cruz ng promissory note etong si Pedro. Okay? Ngayon, etong si Pedro hindi makapaghintay doon sa due date ng promissory note. Okay? ni-negotiate Nine niya sa ibang tao. Sabi niya, Carlo, gusto mo bang ikaw na lang maningil na itong 100,000 kay Juan de la Cruz? Pautangin mo na lang ako or i-negotiate ko na sa'yo. Ikaw na lang ang uh, humawak na itong promissory note. Eh, Siyempre, si Carlo, ano naman ang benefit niya para siya naman ang maningil? Okay. So, sabi ni Pedro, bigyan mo na lang ako ng 90,000. So, yung 100 after uh, 20 days from now, kasi 20 days from now, e, eh, mag-due date na yan, ikaw na yung maniningil ng 10, 100,000. So, meron kang kinita na 10,000. Kailangan, kailangan ko lang talaga, inapautang eh, ko si Juan de la Cruz kasi okay, ng uh, pera. Okay? na hindi ko nababanggitin kung magkano basta 90,000 ang negotiated price ko sa iyo okay Sige, sabi ni Carlo. Okay? So binigyan ni Carlo ng 90,000 itong si Pedro. Probably si Pedro pinautang niya si Juan de la Cruz ng 85,000. Okay? At ang nasa promissory note, 100,000 babayaran ni Juan de la Cruz para yun yung pinaka-interest niya or kinita naman ni Pedro. Okay? Itong si Carlo naman, hindi makapaghintay ng 20 days. After 5 days, ninegotiate naman niya kay Denver. Hoy. Okay. Sabi ni Carlo kay Denver. Denver. Negotiate ko to sa iyo ha. Ah. Ikaw na lang maningil kay Juan de la Cruz ng 100,000 kahit 95,000 na lang. Ang uh, ibigay mo sa akin. At least kumita ka ng 5,000. Kailangan-kailangan kasi ng pera. Ay ganun ba? Kailan ba 'to? Ano 15 days na lang mag uh, magjuju and demandable na siya. O sige na nga. So binigyan ni Denver si Carlo. Okay? Tapos after 10 days, so 5 days bago mag-expire. Okay? Hindi pa po nagjuju. Okay? Yung uh, promissory note. Itong si Denver, kailangan din niya ng pera agad. No? Sabi niya, 5 days na lang naman eh. Puntahan ko na nga si Juan de la Cruz. O, di pinuntahan niya si Juan de la Cruz. Juan de la Cruz, Promissory note mo to. Oh, but nasa'yo? iyo eh inisyu ko 'yan kay kay Pedro. Ay ni-negotiate daw ni Pedro kay Carlo, eh si Carlo naman ni-negotiate niya sa akin. Kaya ako na yung may hawak. Pwede bang bigyan mo na ako ng ano, 100,000? Eh, teka lang, hindi pa due and demandable 'yan eh. Wala pang ah uh, October 10, example lang class, October 10, October 5 pa lang ngayon. So wala pang due date, no? Hindi pa siya demandable. Okay. Sabi ni Denver, ano, pwede bang bigyan mo na ako ng 100,000 o kahit 99,000 na lang para discountan kita ng 1,000? Sabi naman ni Wanda La Cruz, Uy, makakatipid ako ng 1,000 na. Eh. Sige na nga, Nasaan na yung promissory note? Bigay mo sa akin yung promissory note. Okay, so ini binigay ni Denver, inisyo niya, kay Juan de la Cruz yung promissory note. So, in short, ninegotiate din niya. Okay? Binigyan ni Juan de la Cruz si Denver ng 99,000. Or, For discussion purposes kasi yan yung nangyayari sa totoong buhay no. Pwede namang 100,000 ay ibigay ni Wanda Lacruz. Okay? Sir, exact doon sa promissory note. Oh, kunyari 5 days na nga lang naman, sige na nga. Bayaran na, bayaran ko na nga itong si Denver. Okay. Ngayon. Ang tanong Due date na po ba? Hindi pa. Okay. Binayaran po ba si Denver? Yes. But the mode of extinguishing the obligation is not merely payment. Hindi po payment kasi hindi pa due and demandable. But confusion. Nag-confuse. No? Or nag-merge yung pagkatao ng debtor. Kay Juan de la Cruz, nung no, nag-issue siya ng promissory note, at nung bumalik sa kanya yung promissory note, siya din yung creditor ng sarili niya. Diba kasi hindi pa due and demandable eh. Okay? So merger of rights of the creditor and debtor in the same person. So it will extinguish the obligation, 'di ba? Lalang naman bayaran niya yung sarili niya. Okay? Eh sir, paano pag ano? Paano kapag uh, naniningil si Denver na due date na? O kaya naman after 10 days nung expiration or uh, due date. Ibig sabihin, okay, eh, nung pumunta na si Denver kay uh, Juan de la Cruz, sabi niya, Juan de la Cruz, promissory note mo ba ito? Oo, oh, ayun, eh, tagal ko na inintay ito. 10 ah. days pa, nag-due na ito. Oo, ah. oh, eh, nakalimutan ko kasi buti. Eh. Nakita ko. Eh, bayaran mo na ako. Nasa akin nga pala dahil dinegotiate sa akin ni Carlo. Eh, nasa likod naman, dinegotiate daw ni Pedro kay Carlo. At ikaw yung gumawa no, ng uh, promissory note. So, ikaw ang tinatawag nating uh, maker. No? At si Pedro ang pay. Okay? In short, mga kapatid, during that time na naniningil na itong si, uh, Wandelac, si uh, Denver, Jew and demandable na siya. Kaya hindi na po confusion or merger ang mode of extinguishing but payment. Okay? Payment or performance of the obligation. So, ganun po. Ano? So, alam nyo na ang ibig sabihin ng confusion or merger. Ayan. Yung N is novation, which is the change. So, pag sinabing novation, change may nagbago. Okay? Binago ang object, kaya may objective novation and subject. So later class, no? i-discuss din naman natin yung pagkakaiba nitong objective and subjective. Pero to give you an overview, okay? pag sinabing subjective novation, ang binabago sa kontrata or sa agreement okay? is either yung debtor. Iba na ang magbabayad. Okay? So si Juan de la Cruz, example, at saka si Pedro. Juan de la Cruz, pinautang niya si Pedro. So creditor si Juan de la Cruz. Debtor si Pedro. Tapos, nandyan si Carlo. Sabi ni Pedro kay Juan de la Cruz, ay, Juan de la Cruz, wag mo na akong singilin ha. Ito si Carlo. Siya na ang magbabayad sa'yo. And, So, nagbago ang debtor, ang tawag natin dyan is substitution. Okay? Substitution. Yeah. And in substitution, mga kapatid, okay, substi, there can either be delegasyon or expromisyon. Okay? So, pag sinabing delegasyon, it is the original debtor who delegated, okay, who offered, okay, to the creditor a new debtor, okay, kagaya po kanina, si Pedro ang nag-offer kay uh, Juan de la Cruz, okay, na si Carlo nang magbabayad. So, dinidelegate na niya kay Carlo yung pagbabayad. Si Carlo nag-agree. Si creditor Juan de la Cruz also agreed. Sige na nga. Siya na lang ang singilin ko ha, as agreed. Ha? Okay. Pero may mga instance din mga kapatid, no? Na even without the knowledge of the original debtor, meron nang nagbayad, okay? Meron nang sumalo ng utang, okay? Na magbabayad din sa utang, okay? Ang tawag diyan class ay expromission, expromission. Without the knowledge or against the will of the original debtor, a third person, okay? bind himself to pay the debt of the original debtor. O yung swerte naman, no? Magre-reklamo ka pa ba kung babayaran yung utang mo ng third person, di ba? Eh syempre, sa totoong buhay, may mga ayaw din namang sinasalo yung utang nila, di ba? Na nakakahiya. Yan, o kaya naman, magkakautang na loob din siya doon sa nagbayad ng utang niya, di ba? So ex promission yan. So what will be the effect? We're going to discuss this when we reach novation, okay? Sir, how about kung kreditor ang babaguhin? Kung creditor ang mapapalitan. Example, in that case, Juan de la Cruz is the creditor. Tapos ang debtor natin si Pedro. Ang nagsabi naman ngayon, okay? Na hindi na siya yung babayaran, okay? ay si Juan de la Cruz. Sabi niya kay Pedro, Uy Pedro, yung utang mo pala, ang bayaran mo na ay si Denver. Okay? Siya na yung bayaran mo, ito siya. Yan. Kung ano man ang rason kung bakit siya yung babayaran mo, eh syempre sa aming dalawa na yon. Pero probably, ang reason ay si Juan de la Cruz, may utang kay Denver. Ganun lang po, no? At ang sabi niya kay Denver, Uh, 'yung ibabayad ko sa iyo galing kay ano, kay Pedro. Kaya pwedeng ikaw na lang ang maningil sa kanya. So itong si dela Cruz, okay? Sino brogate niya. Yan. subrogation. Kung 'yung isa it's substitution, ang tawag naman kapag ka nagbago ang person ng creditor, it is subrogation. Okay? Subrogation. yan subrogate sinobrogate niya yung right niya to the new creditor Denver. So si Denver na po ang maniningil kay Pedro. Ganun lang po mga kapatid. Ano? That is for subjective novation. How about objective novation? Okay. Paano naman itong objective novation, sir? This is the change in object. Say for example, mga kapatid, no? Juan de la Cruz is uh, obliged no to deliver a laptop to Pedro. Eh bakit ganun? Kasi may bentahang nangyari. Laptop pala yung object, no? Laptop. Okay? Ayan. However, okay? They further agreed, no? After sabihin na nating yung due date siguro na dapat siya mag-deliver, Instead of delivering a laptop, Juan de la Cruz okay, will uh, prepare the audited financial statement of Pedro. So, ibig sabihin, napalitan yung dapat niyang gawin. So, yung binayaran siya ni Pedro, kunyari lang, ng 40,000 originally laptop okay, object Okay, ang i-deliver ide niya pero napalitan okay ng rendering of service ayan which is pag prepare ng audited financial statement Sir lagi po bang ganyan na service ang kapalit hindi naman pwede rin naman class na instead of delivering laptop okay nabayaran na siya eh no Juan de la Cruz will deliver Okay, say for example, a desktop. Yeah. Okay naman cellphone. Okay? So pinalitan mo yung original na object. Ganun lang po, no? So there is novation. Ibig sabihin, yung dating obligasyon na mag-deliver ng laptop, wala na. Okay? Yung dating obligasyon na yon tapos na. Okay? So napalitan na ng bago, which is to deliver a desktop or deliver a cellphone, or to render a service. That is okay. The so-called novation. So yan po ano merger novation. And yung L we have loss of the thing due. Okay. Ano ibig sabihin ng loss of the thing due? Okay. Pag sinabi nating nawala, hindi na pwedeng mapalitan. Kaya yung sinasabi sa batas na ito no, under Article 1231, the loss is with respect to specific thing, okay? Specific thing or determinate thing. Okay. So pag sinabi nating specific or determinate, it is not replaceable. So pag nawala na, then you cannot replace it. Kagaya po ng sasakyan na may plate number na, no? Pero pag wala pang plate number mga kapatid, generic po siya, okay? Kumbaga parang uh, uh kung nasa nasa factory pa lang, di ba? Pare-parehas naman ng color is white na Toyota Fortuner, white na Everest or black, okay? Na MUX etc., okay? Pero pag may plate number na, there is a mode of segregating this object. Okay? That makes it specific or determinate. So ngayon, pag obliged, no? say for example, okay? Juan de la Cruz is uh, the seller, Pedro is the buyer. Okay? The vendor and the vendee. Ang tawag din po sa seller, vendor. Ang tawag sa buyer, vendee. Okay? Juan de la Cruz is obliged to deliver a Toyota Fortuner with plate number ILY 143. So, it's a specific thing. Okay? On. Okay? On. September 25, 2023. So, September 25 po. Wala pa pong September 25. no Uh, today is September 22 pa lang, okay? Ngayon, unfortunately, nagkaroon ng earthquake, di ba? And uh, nakaparada naman sa uh, maayos na paradahan, no? Yung uh, sasakyan, unfortunately, sa lakas ng earthquake, eh, gumuho po yung uh, bahay, no? At, uh, sumama po doon sa pagkasira no yung mga mga yung structure ng no bahay nabagsakan niya yung sasakyan okay total wreck okay o kaya naman kahit di naman normally sobrang sira no, pero hindi na same condition okay ang tanong pwede pa rin po bang makompel yung obligor In that case, yung vendor no, na mag-deliver ng kanyang obligation which is to deliver the said Toyota Fortuner with plate number ILY143. Ang sagot, hindi na. Okay? In fact, extinguish na yung kanyang obligation kasi hindi na niya yung dapat niyang i-deliver. Hindi ba pwedeng palitan? Hindi kasi isa lang naman yung Toyota Fortuner na may plate number na ganun. Okay. However, class, kung ang kanyang obligation is to deliver a generic thing, no? generic thing, na-discuss na natin to class sa fortuitous event, okay? And if it is a generic thing, it is replaceable. So kung replaceable siya, mga kapatid, no? you can ask for delivery. Okay? you can ask for the performance even from other person at the expense of your debtor. Example, mga kapatid, no? Ikaw ay may catering business. Tapos isa sa mga kontrata na ikaw ay mag-cater um, is uh, a wedding, no? and in the package that you have offered eh merong kang uh, is a serve na mga drinks like uh, Coca-Cola products no uh like uh, wine okay uh, yung mga red wine o kaya naman brandy etc scotch etc okay. so Nag-order ka sa supplier ng mga liquor. Okay? 10 cases. Say for example, 10, 10 boxes I should say ng uh, Johnny Walker Double Black. 10 boxes ng uh, uh, red wine. Okay? Francia red wine. Okay? Etc. Ngayon, kung kailan i-deliver, -de doon naman nagka-earthquake. No? So, hindi pa na-deliver ng seller mo. Yung mga in-order mo, no? Eh, nag-earthquake. At unfortunately, gumuho yung uh, structure ng grocery store niya, no? At nabasag, syempre, definitely. Yung mga alak na dapat i-deliver niya. Okay. Ang tanong, yun po bang binilhan mo? The seller? Na binayaran mo na, or kahit hindi mo pa binabayaran. Wala na ba siyang obligasyon sa kontrata ninyo na mag-deliver siya say for example on September 25, 2023? Ang sagot, hindi. May obligasyon pa rin po siya. Okay? Hindi po ma-extinguish by loss of the thing because a generic object or thing cannot be lost. Hindi po mawawala. Okay? So ibig sabihin yan class, you can ask Okay. The obligor or the vendor in that case, no, for this matter to deliver what is uh, agreed upon. Otherwise, you can ask someone to do it to deliver it at his expense. Ganun lang po mga kapatid, no? Next. How about this fulfillment of a resolutory condition? Okay. Pag sinabi nating resolutory condition, no? I hope you have uh, viewed, okay, yung video lecture natin sa kinds of obligation. Okay? Kasi kinumpleto natin 'yon mga kapatid, no? One of the uh, kinds of obligation class is the so-called an obligation with a condition, okay? Conditional obligation. So, this conditional obligation mga kapatid, is uh, an obligation that may or may not happen. Diba? So it may, uh, I, I, I should say, condition that may or may not happen. And the said condition, if it will happen, it may give rise to an obligation. At ang tawag natin doon, class, ay suspensive. No? Conditional obligation. Suspended pa lang. Wala ka pang obligasyon hanggat hindi pa nangyayari yung event. So walang extinguish in the first place. Kapag ka-suspensive, conditional, walang i-extinguish. In fact, meron kang bubuhayin. Meron kang sisimulan. Example po, ano? Sabi ng parents ninyo, Anak, if you will pass the CPA board exam, I will give you a brand new Mustang. Okay. Eh, wala pa pong obligasyon yung nanay mo or tatay mong nag-promise noon. ba? Diba? Suspended pa lang. Suspensive. Conditional obligation. So, conditional kasi pwedeng mangyari na pumasa ka ng CPA board or pwedeng hindi ka pumasa eh, ng CPA board. Or pwedeng hindi ka pa nagtitik kasi ng CPA board kaya wala pa yun. No? Ganun lang po. Pero kung ito ay resolutory condition, it will extinguish the existing obligation. Paano yun, sir? O, ganito naman. Anak, di ba magbo-board exam ka na ngayon? Opo, sa September 30 po yung board examination. Uh, October 1 at saka October 2. Yan. O anak, bigyan kita ng 5,000 per day. 5,000 per day. Okay? Hanggang pumasa ka sa board exam. Ayan. Uy, teka lang. I-compute ko nga. 5,000 times 13. Ako, 150,000 in a month. Magkano bang sweldo ng CPA sa isang buwan? Mukhang mas maganda yata. Hindi ko na lang ipasa para meron na akong 150,000 per month. Uy, sige nga po. Okay? Maraming salamat, ma. Bibigyan mo pala ako ng 5000 per day. Uy, ano ito? Ito po ay okay, demandable na. Pwede ka nang manghingi, mag-demand mag ng 5000 because it is already existing. Yung promise niya, I will give you 5000 until you pass the board exam. 5000 every day. Okay. So the condition is to pass the board exam para matigil na yung obligasyon. Ganun lang po, no? To resolve, resolutory, to resolve the obligation. Okay? So that is a resolutory condition. Okay? Resolutory condition. So pag pumasa ka na sa board exam, mga kapatid, it will stop or extinguish Okay? Or resolve. Okay? Or put an end to the obligation of your mother to give you 5,000 per day. Ganun lang po, no? So extinguish. Ah. Another is prescription. Letter P. Prescription. Alam kong alam nyo na po ito, no? In our discussion sa kinds of obligation, I would like you to revisit that video lecture class, no? Which we have uploaded the uh, Uh, last week okay this mode of extinguishing the obligation prescription is that when you fail to exercise your right within a specified period it will prescribe okay so yung dating civil obligation okay which is say for example lang ha okay to uh, collect okay A debt. No? So Juan de la Cruz okay, borrowed 10,000 pesos from Pedro. So Pedro is the debt, is the creditor or the obligor, and Juan de la Cruz is the, sorry, Pedro is the creditor or the obligee, I should say, and Juan de la Cruz is the debtor or obligor. Okay? We have discussed in the different kinds of obligation that if if the creditor okay failed to collect within 10 years no yung written contract or debt no it will prescribe Yan. hindi siya nakakolek 10 years sinisingil ko naman yung debtor ko ah okay sabi ni Pedro okay Kaso tinataguan ako ni Juan de la Cruz. Okay, walang problema doon. nag ka. Pero, okay, hindi ka nagpatulong sa korte. Yan. So dapat magpatulong ka sa korte. Mag-file ka sa court para titigil yung kanyang tinatawag na prescriptive period. Why? Kasi pag nag-prescribe na yung obligasyon, okay, na civil magiging natural obligation. So, extinguish na yung civil. Pero ang sabi ng batas, okay, morally, naturally, may utang pa rin naman talaga sa'yo etong si Juan de la Cruz. Okay? Kaya Pedro, alam mo ang remedy mo kapag ka naging natural obligation, hindi ka na makakapunta sa korte at magpapatulong sa kanila kasi magtatampo na si judge, 10 years ka na niyang hinintay, hindi ka man lang na nagpatulong eh. E anong remedy ko? Ang remedy mo, magmakaawa ka. Magmakaawa ka sa, sa debtor mo. Ako yung creditor, tapos magmakaawa ko sa kanya. Oo. Kasi, ang sabi ng batas, kung binayaran ni debtor si creditor voluntarily, no? voluntarily, sige na nga, bayaran na nga kita, nakakaawa ka naman creditor 10 years and one day na kitang tinaguan okay para hindi ka na problema bayaran na kita voluntarily kahit na sir extinguish na yung obligasyon kasi prescribe na oo kahit extinguish na ang sabi ng batas okay naturally morally there is still an obligation but uh, civilly wala na so pag binayaran si creditor ni debtor voluntarily. Okay? Then, the creditor has the right to retain the payment. Pag involuntary naman or by mistake, mga kapatid, by mistake, then the creditor has no right to retain the payment. Ibabalik. Niya. The creditor will reimburse what he have received from the debtor. Kasi mali pala yung binayaran. Ay, teka lang. Hindi pala ikaw dapat ang tumanggap niyan. Yung kapatid mo, kasi may utang din ako sa kanya. Pina-deliver ko lang sa bahay nyo. Hindi eh, ba prescribed na? Okay? Prescribed na yung, uh, yung obligasyon. Okay? Uh, civilly. So, bakit pa ako magbabayad sa'yo? Dapat yung kapatid mo. Ay, ganun ba? By mistake? Sige, ibabalik ko na lang. Okay? Because that is solution indebity. Okay? Okay. So that is for prescription. Okay? And we have arrival of a resolutory period. Ano po bang pagkakaiba ng period versus condition? Okay? O class Again, you have to revisit the video lecture that we have uh, posted last week, no? Pag sinabing period, it will happen. It is certain to happen. Siguradong mangyayari. Certain. Okay? Certain. Ayun. Pero pag conditional, it may it may happen, pwedeng mangyari. Or pwedeng hindi mangyari or may not happen. Ayan. Example po, ano? Ang pagkamatay or death is certain to happen. Diba? Certain to happen, nakakapatid. Okay? Additional is the date. Say for example, certain to happen. September 25, 2023. Sigurado bang mangyayari? or darating, certain, the period certain, yes. Kaya pag sinabing, oh, anak, ah, kailan bang board exam nyo? September 30 po, ma. October 1 and October 2. Oh, sige anak, I will give you 5,000 pesos to motivate you every day until September 30, 2023. Uy, ano pa lang ngayon, September 22. So, ibig sabihin, demandable na yung obligasyon. Ma-extinguish lang pag nag-arrive na, dumating na yung period. So arrival of a resolutory period is another mode of extinguishing the obligation. Di ba? So kanina, if pumasa ka o di may na, may or may not happen, bibigyan kita ng 5,000 every day. Okay? Resolutory condition. Ito naman, wala nang if kasi mangyayari naman darating naman yung ano yung September 30 2023 okay so ganyan po ano o kaya naman i will give you support of 1000 pesos every month until the death of your mother father or the death of your dog named Choco Ayan. So yung mga ganun class, no, sigurado namang mangyayari. Pero hindi nga lang natin alam kung kailan. So still, that is a period. Hindi mo alam kung kailan, pero siguradong mangyayari, then that's a period. Okay, ganun lang po mga kapatid. Say for example, I will give you 10,000 pesos. Okay? When a new president of the Republic of the Philippines will be elected. O di, alam naman natin, six years ang term ni President BBM. So after niya, kung sino man ang susunod na presidente, dun palang lang magkakaroon ng obligasyon ako sa iyo na magbigay ng 10,000. Di ba? Eh sir, hindi ba yung condition? Hindi yun condition kasi siguradong mangyayaring merong bagong presidente. Okay? Based sa constitution natin, every six year ang term. So, certain to happen, mga kapatid. Okay, so ganun po, mga kapatid. No? That is with regard to okay, the so-called extinguishment of obligation. And so, PRC MNLFA. So, the next topic will be payment, special mode of payment. And just to give you an overview, we have the shot and pago, payment in by session, Application of payment and tender of payment and consignation.